Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's vlog, gagawin ko ang monochromatic makeup look. Dahil trip ko lang. So huwag natin patagalan, mag-start na tayo. So palagi yung napapansin sa unang video ko, lagi ako nagpo-primer. Ayan, gagamitin natin. Dahil monochromatic na ang ating look, so gagawin natin ang kilay. Kasi sa kilay talaga ako mag-i-start. Is itong Caroline Matte Liquid Lipstick. Nakita ko lang siya sa Facebook. Ang dami nang gumagamit nito, so itry natin. Kasi sa umorder sa Lazada, laging may free na ganito. So nakadalawang order na ako. Kaya meron akong dalawa, ayan. So, hindi ko alam kung paano gagamitin ito. Buti na lang may nag-post sa Facebook na pwede pala itong pangkilay. So, try natin. Ayan, I'm done with my brows. Lalagyan ko lang siya nitong brow powder. Ayan. Tapos, lalagyan ko lang siya nitong concealer para malinis yung mga edges niya. Ayan, I'm done with my kilay. So, next na gagamitin ko naman is itong Fit Me Foundation. Ayan. In the shade 235. Dahil nga stress na stress ako ngayon, dahil piniga ang mga utak namin ng subject namin. So, kailangan natin mag-concealer. Ang gagamitin ko ay Fit Me Concealer in the shade 20 Sun. Oh ha? Mukha pa bang stress? Daanin mo lang sa makeup lente. Para sa pambansang setting powder, gagamitin natin na Nichido. Ayan. In the shade Creamy Glow. Whew. So by the way, gagamit muna tayo ng cream blush from Bright Cosmetics. Ayan, kanyang cream blush para pink na pink ang ating face layer. So, napaka-pigmented niya po pala, no? Masyado yata akong nasobrahan. Pero it's okay. As long na hindi tayo makikitang stress. Dapat nag-blush pa rin ang ating mga cheeks. So, ayan. Mukha na akong espasol, diba? Tama lang yan. Talagang matakpan ng ating mga dark circles. Ano yan? Ang mga hindi ka nais-nais sa ating face. At dahil nga brown, monochromatic ang ating makeup look, ang gagamitin ko ay itong palette. At itong brown. Yan. Ito. Para sa ating face.
Mukha na siyang smoky, oo. Pero, okay na yan. Ganyan talaga daw. Kailangan matapang. Matapang ang kulay. Next is Black Ink Liner by kilay. Mag-aano lang tayo. Ay sige, winged eyeliner. Ay, hold on. Mag-winged eyeliner tayo para laban. So, yan kung napapansin nyo, hindi pantay. Pero huwag nyo napansin na. Hindi na yung mababago, ganyan na talaga siya. Kailangan mo na lang tanggapin at mag-move on. Sa mga pangyayaring hindi mo na mababago. Kagaya nito. So, proceed na tayo sa next. So, magpo-false eyelashes lang ako and I'll be back. Di mo na kagaya ng crush mo, no? Kakain lang daw siya saglit pero di ka na binalikan. So, ayan, I'm done with my false eyelashes. So, lalagay lang natin ito dito sa ating lower lash line. Naglagay lang din ako ng liner pencil. Ito. Kay Mama to galing. Hiniram ko lang. Wala. Trip ko lang hiram. So, next, mag-contour lang tayo. Ito ang aking gagamitin. Ito ang Glow Getter. Hairline. Dahil nga, diba, sabi sa inyo na stress tayo. Kaya ilaban mo yun sa contour. Magbo-blush lang ako. Ito yung gagamitin natin. Sa highlighter, ang gagamitin ko itong strobe stick. Ayan.
So, for the last step, nag-lipstick lang ako. Ito pa rin yung gagamitin natin. Yung kilay. Yung ginamit natin pang kilay kanina. Dahil nga matte siya, gagamitan lang natin siya nitong, ayan, EV Advanced Vinyl Lip Gloss. Para lang magkaroon ng konting buhay ang lips natin. Ayan, I'm done with my makeup look. So, magpapalit lang ako ng lamela. Ayusin ko lang yung haircut. And I'll be back. So, ayan guys. Ito na yung kinalabasan ng stress ko. Ano kasi pag nai-stress ka talaga, kailangan mo mapaglibangan ka. So, yan. Nakakatulong naman pala tong makeup sa buhay ko. No? So, ayun guys. Bago matapos to, mag-shoutout pala muna ako. Shoutout kay Famela Fuentes, kay Tita Lucy, ayan, si Hannah Milan, si Cindy Asuncion, si Rhea Escabillas, sa friends kong dalawa na hindi ko na classmate niyan, si Beverly Ingrid at si Glory May Ingrid. Ayan. Shoutout din pala sa kaklase ko na si Joyce Susan. Hello! So, ayun lang for today's video. Actually, gabi na nga eh. Ginabi na. And guys, thank you for watching. Bye!